Pa. Nga apas mga dire kibaw ka na nagkuha ko para pangsugnod na to. Uy, sus. Kontak ka nang magpatabang ko sa kong assignment pa ba? Sus, ultimo dires kakahuyan. Apaso ko mo ng assignment. O kay lisod man kaayo. Ay, sige, be. Har madali ta. Nandun na yung mga pangutana pa ay. Unsa man na English, Tagalog. Ninsi kinapon. Oh, Tagalog lagi pa. ay, sus, sayon ra man anak. Ano ra ay? Pangutana, unang pangutana. Napapagod ba ang mga isda? Ay, hindi ka kamawa na. Lisod man, Tagalog. Ay, siyempre nak, napapagod ng isda kapag hindi mo nababantayan pag sinugba mo. Marami kang uling ibubutang. Siyempre, makusog ang kayo. Kapag hindi mo na nababantayan, napapagod na. Oo, hindi yan nabali. Dapat babalihin mo para hindi mapapagod ang isda. Mau na ibuot pasabot. O dapat babalihin mo. Kapag hindi mo nabali, papagod yan. Sige, kay gawin ako pa. Napailain pa ay, kinakaduhan pangutana. Ay, sige, gilarguhan na. Di ko madisturbo. Nag-uusap ba ang mga hayop? Siyempre, ang hayop, mag-uusap doon na sila. Pareha sa ating mga tao. Oh? Di ba kapag kumakaon ta, di ba usap-usapon man na nato? Maura na ang hayop. Kapag kumakain sila, mag-uusap na sila. Pareha natin kapag hindi natin uusapin ang ating gikakaon, matutukan tayo. Katulad. Oh, siyempre, yung mga hayop, magkaon-kaon sila ng mga ganang sagbot-sagbot. Siyempre, uusapin yan. Kapag hindi nila uusapin, matutukan din sila. Ay, kini palas na lang jud ni. Ikatulong pangutana. Nung bata ka, saan mo gustong maglibang? Nung bata ko. Nung bata ako, kasi sa amin, walang kasilyas. Ang gusto nako nga malibang sa kalibunan. Kasi sa kalibunan, kanang ang iilo mo ay hagunoy. Kung wala kang hagunoy, kung nakasanggi ka, pakaw ang imong iilo. Imong kapag nalibang ka. Kung wala kang pakaw, siyempre yung bunot. Bunot ng lubi. Mana, ang gusto nako sa pagbata pa ko, no? Gusto ko malibang sa kalibunan. Hindi ka nang sakto ka na yung mga tubag pa. Basta masiro na puntaan eh. Ay, sakto kayo na. Sure ka pa ha? Sure, lagi importante nga maka-answer ta, makatubag sa imong assignment. Unsa ganito yung motto na to? Bahalag masero, ang importante na ay answer. Ano ba? Sige, salamat pa ha. Diba?